mga kapatid, meron tayong mga challenge ngayon na nangyayari. So, meron tayong napapanood dyan na no challenge, no underwear, no challenge bra, no bra challenge, and no bra challenge, and no underwear while walking, and tibak challenge. So, gayon naman ang gagawin ko mga kapatid ay gagawa rin ako ng challenge. Hindi ko sila kagayahin. Ako lang naman ay magluluto. So, tayo na sa aking kitchen, mga kapatid. Ayan. At panoorin nyo ako. Tayo mga kapatid. Nandito na tayo sa kitchen. So, ang maglulutuin ko lang ngayon ay simple lang. Magluluto lang ako ng prawn. Kasi ang dinner lang namin ngayon is bread and salad. So, ito yung aking salad. Ayan. Ang aking vegetable salad. Ayan. So, ito na nga tayo mga kapatid. Ayan. Samahan niyo akong magluto. Alam niyo mga kapatid, kahit simple ang niluluto natin, ang sabi nga nila, kahit simpleng luto lang, kung samahan mo ng pagmamahal, ay masarap. Kaya pag nagluluto tayo, ay samahan natin ng pagmamahal with heart, na may kasamang pagmamahal mga kapatid. So, ayan. So, ito na nga, nagluluto na ako. So, gagawin ko ang aking salad. Simple lang ang aking salad mga kapatid. So, ito lang. Lagyan natin ng, ayan, tomato cherry, yung maliliit na kamatis. Lagay kita dyan para kita tayo. Ayan. So, ito lang. At lagyan ko lang ng olive oil din and salt and black pepper, yun lang. Simple lang natin mga dinner mga kapatid. Simple lang. Hati-hatiin ko kasi pag kinakagat mo siya pag buo, tumatalsik. Tumatalsik. Ayan. So, yan lang ating dinner ngayon. So, eto na yung ating olive oil. Lagyan lang natin. Ayan. Lagyan natin olive oil doon. So, itong itim na to kapatid ay ito yung balsamic vinegar. Lagyan lang natin konti kasi maasim to. Ayan. Ganito lang kasimple ang dinner mga kapatid. Okay, so ilagay ko muna sa ating ang sarap. Alam niyo, ganito ako mga kapatid. Habang nagluluto ako, nagpupunas ako kasi ayaw ko talaga yung makalat na na kusina.
Yung maraming nakikitang mga kalat, napapagod ako. So, ayun na nga, tapos na akong magluto mga kapatid. So, let's go. Let's eat na tayo. Ayan, kain na tayo mga kapatid. So, ito na yung aking niluto. As usual, yung prawn. Ito, tinatawag na pilpil. Ito na yung niluto ko nung last na pilpil. And here's our salad. Ayan, so kain na tayo. So, let's eat. So good. So, kain na tayo. Thank you for the food. Ayan. So, bread lang tayo, bread. Bread and salad. The salad okay? Is it good? No? The salad okay? Yeah. How about me doing? Very good. So, ganito lang dinner namin. Bread. Simple. Cheers! Yeah. Cheers! So, that's all for today. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. See you sa aking next video. Bye-bye!